Hollywood TV. Tumingin siya sa akin na para bang ako na ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa, dinaig nito ang puso ko, napabuntong hininga ako sa inaasahan. Ang kanyang kaakit-akit na asol na mga mata ay nagliliyab sa aking mga mata na para bang natatakot siyang mawala ako sa paningin, kung ilalayo niya ang kanyang mga mata sa akin sa loob lamang ng ilang segundo. Gustong-gusto ko ang paraan ng pagtingin niya sa akin na may mga mata na dilat, at malinaw at parang panaginip. Mas lalo akong gustong lumapit, maglatag ng isang malambot na halik sa kanyang mga mata, sa kanyang ilong, sa kanyang pisngi, at sa kanyang mga labi para ipakita sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Yeah, I love him. Ang aking panloob na pagpasok ay nagpainit lamang ng apoy sa loob ko. Para silang may sariling isip, ang mga sabik kong daliri ay lumipad sa kanyang namumulang pisngi para maramdaman ang init ng kanyang balat. Nangingibabaw ang kilig sa loob ko. Gumagalaw ang aking mapagsamantalang mga daliri sa matitigas na kalamnan sa kanyang dibdib pababa sa kanyang abs. Naramdaman ko ang pagkuyom ng kanyang matitigas na kalamnan sa ilalim ng aking paghawak. Nanginginig ang mga daliri ko habang binubuksan ang sash ng kanyang robe, at tumambad ang chiseled na abs na nakatago sa ilalim. Makasalanang nilalamon ng mga mata ko ang masarap na tanawin. Epekto siguro ng alak ang hindi ako nahihiya habang ang mga mata ko ay bumaba sa kanyang baywang, saka pababa sa matigas na umbok sa kanyang boxer brief. Napakalaki niya. To my surprise, hindi ako nakaramdam ng hiya, only excited. Iniisip kung ano ang mararamdaman kapag nakapulupot ang mga kamay ko sa kanyang kahabaan. Touch me, Monica. Sinabi lang niya ang hudyat na hinihintay ko. Walang pagdadalawang isip kung binura ang distansya sa pagitan namin hanggang sa madiin ng gusto ang dibdib ko sa matigas na tabas ng dibdib niya. Ang bigla niyang paghinga ng maglaro ang mga daliri ko sa balikat niya ay gumuhit ng nasisiyahang ngiti sa labi ko. Ang init-init ng katawan niya. Halos masunog. The thought that he wanted me as much as I wanted him made me intention to seducing him more. Hinila ko pababa ang robe hanggang sa mapunta sa sahig ang damit na seda. Ramdam ko ang init ng kanyang matigas na pagpukaw na dumampi sa aking tiyan. Lumipat ang mamasa-masa kong labi sa masiselang bahagi ng kanyang leeg. Amoy sabon, pawis at pabango siya. Automatikong pumikit ang mga mata ko habang nilalanghap ang matamis niyang natural na pabango na parang pampalibog na nakaapekto sa sistema ko. Nang dilaan ng aking mga ngipin ang sensitibong baluktot ng kanyang leeg ay marahas na umungol siya, pagkatapos ay sinigurado ng kanyang malalakas na braso ang aking katawan sa isang mahigpit na yakap. Iminulat ko ang aking mga mata at nakuha ang wild na baga ng pagnanasa sa mystical blue na mga mata. Stop torturing me, my love. Hinanap ng labi niya ang tenga ko, at dahan-dahan niyang kinagat ang masiselang laman, tinutokso ako hanggang sa ako ay napaungol. Kumapit ang mga daliri ko sa leeg niya at mahigpit nang umaalis ang mga paa ko sa sahig. Binuhat niya ako sa tapat ng room ng bridal style hanggang sa tumalbog ang likod ko sa ibabaw ng couch. Nakahandusay siya sa ibabaw ko, ang matipuno niyang mga hita ay pumagitna sa pagitan ng magkahiwalay kong mga binti. Diniin ang kanyang bigat sa ibabaw sa akin ay walang ginawa upang mabawasan ang aking namumuong excitement. Pinawi niya ang uhaw ko sa pamamagitan ng paglapat ng kanyang labi sa labi ko. Hinalikan niya ako ng malalim, ginalugad ng dila niya ang bibig ko, at nakadikit ang mga daliri ko sa makinis niyang buhok. Unexpectedly, gaya ng pagnanasa ko, natapos din ang halik. Nang umalis ang labi niya sa akin ay bumungad sa akin ang pagkabigo. Nang tumingala ako sa kanya ay sumalubong sa akin ang tumatawa niyang mga mata. The painting. Paalala niya sa akin na kumikinang sa tuwa ang mga mata. Hell, muntik ko nang makalimutan. Damn, madaling nawala sa isip ko. Magsisimula na tayo. Namumula ang pisngi, tinulak ko siya palayo hanggang sa mahulog siya sa couch habang natatawa. Gusto ko siyang suntukin ng malakas sa mukha dahil sa pinagtatawanan ako. Siyempre, tumango siya habang nagpatuloy. Or would you rather make love to me first? Mapaglaro siyang kumindat, pinaandar ang basang dila sa ibabang labi. Jeez, isa itong alok na imposibleng labanan. Sa halip na tumugon ang mga mata ko ay makasalanang gumala sa malaking umbok sa kanyang boxer brief habang nagpasya akong asarin siya sa paraan ng pang-aasar niya sa akin. Alin ang mas pipiliin mo, Gabriel? Shall I enlighten you first? Panunokso pabalik, nag-pose ako sa couch ng mapang-akit, naka-arko ang aking likod upang bigyan siya ng malinaw na pagtingin sa aking mapagbigay na dibdib. Matagumpay kong kinagat ang labi ko nang makita kong gumalaw ang lalamunan niya habang lumulunok siya. You're wicked, my love. Stop torturing me, please.
Namamaos ang boses niya habang ang mga tingin niya ay lumipad mula ulo hanggang paa. Making love to you is my priority, my love, but fulfilling your greatest wish is my ultimate goal for now. My lips curled into a smile. Amused by the amount of incredible self-control na ipinakita niya. Siya ay tiyak na aking lalaki. Humiga ako sa gilid ko, ipinatong ang ulo ko sa bahagyang nakataas na unan, ang tinta kong buhok ay tumilapon sa paligid ng unan na parang cascade ng malasutlang talon. I tilted my chin dramatically, then raised both hands on top of my head, and bent my knees slightly forward. Perfect love, paghangang bulong niya, ang mga labi ay nakaunat sa isang sexy ngiti na nagpatuyo ng aking lalamunan. Pinulot ni Gabriel ang puting canvas sa loob ng box at inilagay sa aluminum easel na ikinalat niya lang sa sahig bago siya kinaladkad ng upuan sa harap ng canvas at dumapo sa ibabaw. Magpipaint siya na naka-boxer brief lang. Ang paniwala ay lalo lamang akong nasasabik. Geez, I'm not a green girl pero hindi ako makapag-isip ng maayos nung halos wala na siyang suot. Pinagmasdan ko siya habang siya ay tumayo mula sa upuan at lumipat sa glass table para kunin ang kanyang wine glass at ibinuhos ang laman sa kanyang lalamunan. Matapos ibalik ang baso sa ibabaw ng mesa, kinuha niya ang kanyang cellphone, at nagmamadaling bumalik siya sa upuan niya. Pinagmasdan ng mga mata ko ang kaseksihan niya sa likod hanggang sa bumalik siya sa pwesto niya. You could close your eyes, my sweet siren. This will be finished after you wake up. Nalipat ang ekspresyon ni Gabriel sa focus mode. Nanlaki ang mata niya. Ito ang parehong intensyon na ekspresyon niya noong nagsusumikap siya sa isang gawain. Ang kanyang mga daliri ay nagsimulang gumalaw ng mahusay, nabighani sa kanyang mga galaw, ipinagpatuloy ko panuurin siya hanggang sa pumikit ang mata ko sa antok. Ang kantang Wicked Games ni Chris Isaak ay tumugtog sa background. Ang kanta ay isa sa aking mga paborito, noon. Sensual, at gusto kong maghubad at sumayaw sa aking imahinasyon nang marinig ko itong tumugtog. Nilabanan ko ang matinding paghihimok na mahimbing sa isang matamis na antok habang nakikinig ako sa kanta. No, kailangan kong manatiling gising. Inulit ko ang mantra sa loob ng aking isipan habang pinagmamasdan ang katawan ni Gabriel na unti-unting nagiging malabo na imahe. Geez, hindi ko na kaya ito. Siguradong matutulog na ako sa ganitong estado. Bumibigat ang mga mata ko bawat minuto hanggang sa hindi ko maimulat ang mga mata ko. Umalis na walang choice, bumuntong hininga ako at nakinig na lang sa kanta na tumutugtog sa phone ni Gabriel hanggang sa tuluyan na akong nadula sa dreamland nang hindi ko namamalayan. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakatulog nang maramdaman kong binuhat ako mula sa sofa. Makalipas ang ilang segundo, bumagsak ang likod ko sa isang cottony soft cushion. Wake up sleepyhead, tapos na ang painting mo. Isang boses ang bumulong sa aking tenga, na nagpapadala ng mga ripples ng sensasyon sa buong katawan ko. Gabriel, inaantok kong sambit nang hindi nagmulat ng aking mga mata, at agad na naramdaman ang bigat niyang marahang dumudurog sa aking katawan. Pabigla-bigla, ibinuka ang aking mga paa upang bigyan siya ng perpektong lugar. Dumapo ang init ng kanyang mga labi sa leeg ko, nanloob ang mga halik sa masiselang lugar. Then his lips moved to my collarbone, to my shoulders blades, hanggang sa marating niya ang lambak sa pagitan ng dibdib ko at ibinaon ang ilong niya sa gitna habang nilalanghap niya ang pabango ko. Hinila niya ang mababang neckline pababa hanggang sa bumulusok ang masaganang dibdib ko, at kumuha ng matikas at pink na usbong sa kanyang bibig. Gabriel, hinila ng mga daliri ko ang buhok niya habang namimilipit ako sa ilalim ng mainit at mapaglaro niyang dila. Sinipsip at tinukso niya ang usbong hanggang sa napaungol ako sa sarap. Inabandona ng mga labi niya ang dibdib ko at hinanap ang tiyan ko. Bumaba pa siya hanggang sa maabot niya ang mga hita ko at pinaghiwalay ito. Gabriel, nahihiya, pumikit ang aking mga mata at pinagdikit ang aking mga hita. Pero, pinigilan ako ni Gabriel bago pa ako makagalaw. My love, it's okay, just let me pleasure you. Nakahinga ako ng maluwag at hinayaan ko siyang hawiin ang mga hita ko. Hinila niya ang underwear ko at inihagi sa kama. Tumambad sa kanya ang tatsulok sa pagitan ng mga hita ko. Nakagat ko ang ibabang labi ko, nang halikan ni Gabriel ang inner thigh ko, paulit-ulit akong tinutukso hanggang sa hindi ko na kinaya. Humigpit ang mga daliri ko sa buhok niya at humarap ang ibabang bahagi ng katawan ko. Mas lalo niyang ibinuka ang mga binti ko, bago pa man ako makapagprotesta, ibinauna niya ang mukha niya sa pagitan ng legs ko at hinalikan ako doon. Namula ang pisngi ko, kulay kamatis na yata ngayon. Hindi ko alam kung tama ba o mali. Humigpit ang pagkakahawak ng mga kamay ko sa buhok niya. Hindi ako sigurado kung gusto ko siyang itulak palayo, pero ayokong bumitaw.
Ayokong tumigil siya. Nagising siya ng isang bagay sa kaloob-looban ko, at ngayon ay hindi ko na lang siya maitulak palayo nang hindi naabot ang pangakong kaligayahang naghihintay sa unahan ko. Bumagsak ang ulo ko sa unan. Malambing na halinghing ang lumabas sa aking labi. Hindi ako makapaniwala na nagmumula sa akin ang mga erotikong tunog. Pinutol niya ang natitira sa aking katinoan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa ngayon. Lahat ng natitira sa antok ko ay napawi sa isang iglap ng lamunin ng kanyang bibig ang sensitibong lugar. Nanlambot ang mga tuhod ko sa sarap at isang erotikong ungol ang kumawala sa aking mga labi. Paulit-ulit akong nilalamon ng maiinit niyang labi hanggang sa maramdaman kong may sasabog mula sa loob ko. Napapikit ako ng mariin hanggang sa makakita ako ng starburst sa mga mata ko. Kinagat ko ang labi ko para pigilan ang panibagong erotikong halinghing na kumawala sa labi ko. Ang sensasyon ay masyadong delightful upang ilagay sa mga salita. Maaaring ganito ang nararamdaman ng langit sa kanyang mga bisig. May masamang ngiti sa labi ni Gabriel nang ibinaon niya ang ulo niya sa leeg ko. Gabriel, inangat niya ang ulo niya para mapatingin siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay nagniningning gaya ng mga bituin na nagpapalamuti sa kalangitan. Natagpuan ko ang aking sarili na umiibig sa kanya ng paulit-ulit habang nakatingin siya sa akin. I love you, Monica, bulong niya. Halos mapaiyak ako sa narinig ko mula sa labi niya. Napupuno ng labis na kagalakan ang puso ko nang marinig kong sabihin niyang love niya ako. Isang malambot na halik ang ginawa ko sa noo niya saka sa maganda niyang mga mata. Sa sobrang pagmamahal ko sa lalaking ito ay hindi sapat ang mga salita para sabihin sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Walang ibang lalaking naiisip kong nakahiga sa tabi ko kundi si Gabriel. I love you, Gabriel. For the first time, sa wakas nagkaroon na ako ng lakas ng loob na sabihin sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Sobrang proud ako sa sarili ko. Ang lubos na kawalan ng paniwala ay nagpadilat at nagpabilog sa kanyang mga mata. Wala siyang masabi sa loob ng ilang minuto habang pinoproseso niya ang mga salita. Love mo ako. Nagtataka pa rin siya pero nagawa niyang itanong ng bahagya siyang naka-recover. Hindi man lang nabawasan ang tingin ng hindi makapaniwala. Ngumiti ako, namangha sa ekspresyon niya. I do love you, Gabriel. I love you more than you will ever know, and I love you more than I would ever show. Tugon ko at hinalikan siya ng mariin sa bibig. Tell me, this is not just a dream. Nakatulog ba ako sa kama? Gising na gising ka, my love. Heto, ipakita ko sa iyo kung gaano ito katotoo. Nakapulupot ang mga kamay ko sa kanyang maskuladong likod habang ang mukha ko ay inilapit para angkinin ang kanyang mga labi. Kinagat ko at sinipsip ang bibig niya hanggang sa narinig ko siyang umungol. Ang kanyang mga labi ay malambot at mainit at nakakahumaling. Hindi ko napigilang ipikit ang mga mata ko habang mapusok na hinahalikan ko siya. Umungol siya, this time mas malakas na kaysa kanina. Saglit niyang inilayo ang labi niya sa akin. Hinubad niya ang nightgown ko at inihagis sa kama, hindi ako tumutol. Kumalat ang init sa pisngi ko nang tumambad ang hubad kong katawan. Tinakpan ng mga daliri ko ang dibdib ko pero hinila niya ang mga kamay ko at sinabing maganda ako at hinalikan ang dulo ng daliri ko. Pinagmasdan ko siya habang unti-unti niyang tinanggal ang boxer brief niya. Nabigla ako sa nakita, hindi ako makaalis. Mukha siyang hubad na demigod. It makes me want to run my tongue to his broad shoulders, muscular chest and perfectly toned stomach hanggang sa magmakaawa siyang itigil ko na ang pagpapahirap sa kanya. Nakahiga ako sa kama, magkahiwalay ang mga paa. Nang humiga siya sa ibabaw ko at dinurog niya ako sa sobrang bigat niya ay niyakap ko na lang siya. Hinawakan niya ang aking mga labi habang ang kanyang mga daliri ay gumagala sa aking kahubaran. Mabagal at banayad ang halik sa unang ngunit unti-unti itong lumalim habang sinusubukan naming tuparin ang uhaw ng isa't isa. Nanginginig ako at napabuntong hininga. Pumasok ang dila niya sa labi ko at ginalugad ang loob. Nilabanan ko ang kanyang dila na may parehong matinding pasyon na nag-aapoy sa kanyang balat. Nilamon ng lagnat ang buong katawan ko at naapektuhan ang lalamunan ko sa hindi mapawi na uhaw na tanging si Gabriel lang ang nakakatugon. Yumuko ako patungo sa kanyang mga kamay. Lumipat ang labi niya sa leeg ko, lumipad ang mga daliri ko sa buhok niya. Ang init ng kanyang bibig ay nagdulot ng panginginig sa aking gulugod. Nasusunog lang ang katawan ko kung saan man niya ako hinawakan. Ang kasiyahan ay sobra para sa akin upang mahawakan. Nakagat ko ang labi ko habang umiikot-ikot ako sa ilalim ng haplos niya. He withdrew slightly and after a powerful thrust, ay bumagsak siya sa ibabaw ko, dinudurog ako sa kanyang bigat. Hinila ako ni Gabriel sa kanyang mga bisig at hinila ako sa init ng kanyang dibdib. Lalong lumalim ang pagkakayakap ko sa kaniyakap siya ng mahigpit sa paraan ng pagkakahawak niya sa akin. Kung pwede lang mag-freeze ng oras para manatili kaming ganito forever, gagawin ko na. Kung pwede lang. Ngunit kami ay nasa katotohanan at nagbabago ang mga bagay. Pero may isang bagay akong sigurado na hinding-hindi matitinag ang nararamdaman ko sa kanya.
Siya ay tulad ng hangin na aking nilalanghap at ang sikat ng araw na nagbibigay liwanag sa aking minsang malungkot na mga araw. Sobrang pinasaya niya ako sa sandaling bumalik siya sa buhay ko. Nagtataka ako kung paano ako nakaligtas sa lahat ng mga taon na ito na wala siya. Naririnig ko ang wild na tunog ng pintig ng kanyang puso na nakadikit sa aking mga tenga. Halos kasing lakas ng tibok ng puso ko. It's such a surprise, hindi niya rin narinig o di kaya'y narinig niya pero itinago niya iyon sa sarili niya. Kumakabog ang kanyang dibdib habang hinahabol niya ang kanyang hininga. Hinahabol ko rin ang aking hininga habang nakahiga doon sa dimly lit bed. Para akong tatakbo ng 1 milya nang hindi pa ako nakakalabas ng kwarto ko. I love you, Monica. Hinding-hindi ako magsasawang sabihin sa'yo ng paulit-ulit. Sabi niya nang makabawi siya at itinaas ang baba ko para masilayan ko ang lalim ng nakakabighaning mga asol na mata na nakakalimot sa lahat sa tuwing titingnan ko sila. I love you too, Gabriel. Mahina kong sagot sa kabumuntong hininga bago ako nagpatuloy. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin at ang sakit na idinulot mo sa akin noon. I know I should hate you. Pero hindi ko kayang pilitin ang sarili ko dahil kahit anong gawin mo ang nararamdaman ko para sa'yo. Hinding-hindi ako magbabago sa lahat ng mga taon na ito, Gabriel. Nangingilid ang luha sa gilid ng kanyang mga mata. Ngumiti siya ng matamis, na ikinalukot ng mga mata sa sulok. Thank you for loving me. I admit I am not the most lovable man, pero ikaw lang ang taong tumingin sa kabila ng flaws at imperfections ko at tinanggap kung sino talaga ako. Nobody told the fish to swim, nobody told the birds to fly, nobody told the dogs to bark, they just did. Just like me, nobody told me to love you, ginawa ko lang. Ngumisi siya, pagkatapos ay ginawaran ako ng mabilis na halik sa dulo ng ilong ko bago humigpit ang yakap niya sa akin sa takot na mawawala kung bibitawan niya. Wala na akong nasabi. Natahimik din siya. Doon sa loob ng dimly lit room, sa tuktok ng kama, nanatili kaming nakayakap sa isa't isa hanggang sa makatulog kaming dalawa. Bandang 3:00 ng madaling araw nang magising ako mula sa isang madugong bangungot. Isang pangitain ng isang lalaking nakahiga sa sementadong pavement ang lumitaw sa aking isipan. Tumutulo ang dugo sa kanyang matitinding sugat. Nang baligtarin ko ang walang malay na lalaki, sa aking takot ay natuklasan kong si Gabriel pala. Lahat ng kulay ay umalis sa aking mukha habang ako ay nanginginig sa ilalim ng kumot. Isang panginginig ang dumaloy sa aking gulugod nang muling i-replay ang eksena. Late na akong dumating sa eksena para iligtas si Gabriel. Pinagmasdan ko ang apoy na nilalamon siya. Isang bangungot lang, sabi ko sa sarili ko para tumigil na. Ngunit hindi ito nakatulong sa akin kahit kaunti. Patuloy akong nanginginig sa takot. Nang lumingon ako sa kabilang side ng kama ay napagtanto kong wala itong laman. Nagulat ako nang hindi ko siya makita kahit saan sa kwarto. Monica, what's wrong? Lumabas si Gabriel sa banyo at nakita niya agad ang gulat sa mukha ko. Sa mabilis na mahabang hakbang ay umabot siya sa gilid ko at hinila ako palapit. I'm sorry, naantala ko siguro ang tulog mo nung pumunta ako sa banyo. He was so apologetic pero hindi niya kasalanan. Hinawakan niya ang mga kamay ko at ipinulupot sa pagitan ng malalaking kamay niya. Nilalamig ka, gosh. Ayos ka lang ba, Monica? Pinahid niya ang mga daliri niya sa mga kamay ko hanggang sa uminit ito. Umiling ako at naghanap ng tamang salita na sasabihin. I dream about a car accident, Gabriel, you died. Nag-crack ang boses ko hanggang sa bumulwak ang mga luhang pilit kong pinipigilan. Walang tigil ang pag-agos ng luha sa pisngi ko habang nakatingin sa kanya. Ang isipin lang na mamatay siya ay sapat na para takutin ako. Mas pipiliin kong umalis siya nang walang paalam kaysa panoorin siyang walang pag-asa na mamatay sa harapan ko nang wala akong ginagawa. My love, pinahid niya ang likod ko, gamit ang mga palad niya at pinunasan ang mga luha sa pisngi ko. Hindi mangyayari yun. Okay, it's just a nightmare. I'm here. Hindi mo naman ako iiwan, di ba, Gabriel? Nagsusumamo ang mga mata ko habang nakatingin sa kanya. Alam kong panaginip lang yun pero gusto ko lang marinig ang pangako niya na hindi niya ako iiwan. Take my word, Monica. Hinding-hindi kita iiwan. I will stay by your side no matter what. Nangako siya. Napagaan ang pakiramdam ko nang marinig ko ang sinabi niya at kumalma ako. Humiga siya sa kama at hinila niya ako palapit sa kanya. Napakasarap sa pakiramdam na ganito siya kalapit sa akin na wala kahit hangin ay hindi na pumagitna sa amin. Ipinikit ko ang mabibigat kong talukap. Hinding-hindi ako iiwan ni Gabriel, binigay lang niya ang pangako niya at tiwala akong gagawin niya at tuparin ang mga ito. Matulog ka na, my love. Ibinaba niya ang labi niya sabay halik sa noo ko bago siya pumikit at inanod pabalik sa pagtulog. Ang mainit na sikat ng araw na tumatagos sa mga nakabukas na Venetian blind at ang malalambot na halik sa aking pisngi ang gumising sa akin mula sa isang magandang panaginip. Nang imulat ko ang aking mga mata ay ang gwapo niyang mukha ang nakita ko. Nakangiti siya kaya maliwanag na hindi ko napigilang ngumiti pabalik. Good morning, my love. Oras na para mag-shower ka. Dapat ay 9:00 ng umaga ang uwi natin.
Tumingin ako sa orasan sa dingding, 7:00 ng umaga, umungol ako, at ibinaon ang mukha ko sa unan. Pero hindi madaling sumuko si Gabriel. Kiniliti niya ako hanggang sa sumuko ako. Kinurot ko siya sa ilong at bumangon sa kama. Napuno ng mapaglarong tawanan ang kwarto at napangiti na lang ako sa langit. Tapos na siyang maligo, napansin ko nang dumapo ang mga mata ko sa medyo basa niyang buhok at sa bath towel na nakapulupot sa bewang niya. Namula ang pisngi ko nang mapagtantong wala siyang suot sa ilalim. Okay. Itinaas ko ang aking mga palad sa gitna ng hangin. I will go and take a shower. I will wait for you here. Kinindatan niya ako at hinila ang bath towel sa bewang niya. Napabuntong hininga ako at tumalikod bago ko pa siya makitang hubot-hubad. Sinusubukan na naman akong tuksuhin ni Gabriel. Hinawakan ko ang unan sa kama, at ibinato sa kanya bago ako nagmarcha papuntang banyo. Nang nasa loob na ako ng banyo, mabilis kong pinagmasdan ang refleksyon ko sa full-length mirror. Nag-iwan ng marka sa buong katawan ko ang mga labi ng marubdob naming pagmamahalan kagabi. Mas lalong umitim ang pisngi ko sa alaala. Napakurap ako ng mabilis. May kakaibang ningning sa mga mata ko. Napakalaki at maliwanag, telling me I'm indeed in love. Bumuntong hininga ako at napangiti sa refleksyon ko sa salamin bago ako nagpatuloy sa aking gagawin. Nagsisimulang tumakbo ang shower. Pagkatapos kong hubarin ang bathrobe, dali-dali akong gumalaw sa ilalim ng maligamgam na tubig na nagpapahintulot na ibabad nito ang aking balat. Mabilis kong inilapat ang floral shampoo sa aking buhok at nagpatuloy sa pagsasabon sa aking balat. When I finished, I rinsed quickly. Makalipas ang 15 minuto, lumabas ako ng banyo na nakasuot lang ng maliit na bath towel. Natuyo ang buhok ko at umagos ito sa aking balikat pababa sa aking bewang. Nakapikit pa rin si Gabriel na nakahiga sa kama nang lumabas ako ng banyo. Nakasabit sa kalapit na upuan ang bath towel na ginamit niya. Napabuntong hininga ako nang mapagtantong ang hubad niyang katawan ay natatakpan lamang ng unan. Nang maramdaman niya ang presensya ko, nanlaki ang mga mata niya. Halika dito love, mapang-akit niyang sabi na may makulit na kinang sa kanyang magandang asol na mga mata. Magpapalit muna ako, sagot ko, hindi siya pinansin pero nahuli niya ang mga daliri ko nang dumaan ako sa kama at napahiga ako sa ibabaw niya. May 1 oras pa tayo my love. Gagamitin ba natin ang natitirang oras? Hinawakan niya ang labi ko bago pa man ako makapag-react. Hindi ko napigilan ang udyok at hinalikan ko siya pabalik ng may pantay na sigasig. Kumapit ang mga daliri ko sa leeg niya. Lumuwag ang tuwalya na sinuot ko at nahulog ito sa sahig. Hinila niya ako sa ibabaw niya hanggang sa napaupo ako sa tapat ng kanyang malalakas na hita. Ito ay magiging 1 oras ng madamdaming pag-iibigan at pagkukulitan. At dito na po, nagtatapos ang part 48 ng ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. God bless and stay safe.